Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pampanga mananatili sa MGCQ sa kabila ng pagdami ng COVID-19 cases para hindi bumagsak ang ekonomiya ayon kay Governor Dennis Pineda. Angeles City Mayor Carmelo Lazadin Jr. naka-ospital matapos magpositibo sa COVID-19. Isolation facility para sa Clark workforce. Hiling ng Balibago upang maiwasan ang community transmission. At Lapis at Crayola Project inilunsad upang makatulong sa mga mag-aaral ngayong pandemya. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon at ito ang CLTV News. Mga kabaling bumabiyahe, mag-ingat ho kayo sa mga daraanan ninyo, lalo na dyan sa bandang intersection, Dolores intersection sa may syudad ng San Fernando. Unti-unti na hong tumataas yung tubig dahil nga sa malakas na bugso ng ulan at mag-ingat ho tayo sa biyahe. Mamaya po sikapin naming makuha yung live update, yung sitwasyon dyan sa mga pangunahing kalsada dito sa ating programa. Narito naman po ang ibang mga balita. Sa kabila ng patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19 cases sa Pampanga, linaw ni Governor Dennis Pineda na mananatili sa Modified General Community Quarantine ang buong lalawigan. Bunsod umano ito ng konsiderasyon ng provincial government sa mga posibleng maapektuhang hanap buhay oras na magpatupad ng mas mahigpit na quarantine classification. Pero paglilinaw naman ng gobernador, maaari namang magpatupad ng granular lockdown ang mga munisipyo at syudad kung kinakailangan. May eksklusibong report si Rainiel Pawid. Nitong August 31, lumobo na sa 5,776 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Pampanga. Pangalawang lalawigan sa may pinakamaraming active cases sa buong Central Luzon. Nangunguna pa rin ang Bulacan sa bilang na 7,233 na nasa Modified ECQ. Subalit sa kabila ng nakaalarmang datos, nananatili sa Modified General Community Quarantine ang Pampanga. Di hamak na mas maluwag kaysa sa umiiral na Modified ECQ sa Bataan na may 2,267 na bilang ng aktibong kaso at General Community Quarantine sa Tarlac na may 1,393 active cases. Ayon kay Governor Dennis Pineda, kinakailangan nilang balansehin ang ekonomiya at kalusugan. Yung ekonomiya ang tinibigyan ko ng pansin. Titignan nyo po ang Metro Manila, nagbabaho sila ng ECQ, pero still yung pa rin ho ang increase ng cases. Pero ang dami hong naapektuhan ng manggagawa. Sa atin ho, pinipilit ho namin na wag natin ibaba kasi ayoko hong magsara ng mga anuman establishment o ayoko may mga trabador na maista po sa trabaho nila. Pero ang umiiral na pinakamaluwang na quarantine status hindi umano nangangahulugan ng pagpapabaya sa kapakanan ng mga kabalen. Ipinag-utos na raw ng Provincial IATF sa mga kapitan ang pagpapatupad ng granular lockdown sa oras na magkaroon ng mataas na kaso sa kani-kanilang nasasakupan. So we'll stay at MGCQ. So mga barangay lockdown ang i-implement ho natin ngayon. It's the call of the mayor para do sa mga lockdown ho natin ng barangay level. Sa nakalipas na linggo, ang dati-rating nasa 3% case fatality rate ng Pampanga ay bumaba ng bahagya sa 2.92%. Ibig sabihin, nasa 2 hanggang 3 sa kada 100 COVID patients ng probinsya ang namamatay. Naglabas din ng Executive Order 17B ang Pampanga Government o ang stricter MGCQ guidelines. Simula September 1 ay lifted na ang liquor ban, subalit limitado sa mga naninirahan sa iisang bahay o compound ang pag-iinom. Pinahihintulutan ang lamay hanggang 3 gabi. Maaari ring magdeklara ng granular lockdown ang mga lungsod at munisipalidad kung kinakailangan. Samantala, bukod sa Pampanga, MGCQ rin ang umiiral sa Aurora na may 64 active cases. Nueva Ecija na may 1,691 active cases. At Zambales na may 770 na aktibong kaso. Tatagal ang mga naturang quarantine status hanggang September 7. Rainiel Pawid, CLTV News. At sa iba pang mga balita, malaking bahagi umano ng nahahawaan ng COVID-19 sa Barangay Balibago, Angeles City ay pawang mga manggagawa ng iba't ibang kumpanya sa loob ng Clark Freeport Zone.
Kadalasan daw kasi ay pinauuwi pa ng mga kumpanyang ito ang kanilang mga empleyadong nagiging close contact ng mga nagpopositibo sa novel coronavirus. Hiling naman ng pamunuan ng Barangay Balibago magkaroon ng holding area o isolation facility ang mga close contact upang maiwasan ang community transmission sa kanilang lugar. Magbabalita si Paulo G. Santos. Sa COVID surge na nararamdaman sa mga komunidad dito sa Angeles City, isinisisi ng mga barangay official ang walang koordinasyon ng CDC. Lalo na umano itong mga kumpanya na dapat sanay nag-abiso sa kanilang mga manggagawa na nakitaan na ng sintomas. Kahapon, 1 ng buwan ng Setyembre, ipinasa na ng Barangay Balibago ang Resolution Number 243 Series of 2021 kay Police Retired Brigadier General Manuel Garland, ang President and CEO ng Clark Development Corporation o CDC, at kay Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lasatin. Apela ng pamunuan ng Barangay Balibago, magkaroon ng holding area o isolation facility para sa mga persons under investigation o PUI o close contact na mga empleyado na nagpo-positibo sa loob ng Clark Freeport Zone. Ayon kay Barangay Balibago Captain Tony Mamak, higit kalahati o 66 ng 120 na katao na tinamaan ng COVID-19 sa kanilang lugar nitong Agosto ay pawang nahawaan ng kanilang mga kaanak na nagtatrabaho sa loob ng Clark. 54 dito ay nahawaan o na-expose doon sa mga workplace, sa mga pinagtatrabahuan nilang mga kumpanya na na-expose sa mga nag-positive, at pagkatapos naman ay pinauwi, not knowing na itong mga na-expose dyan sa mga workplace ay meron ng daladalang mga virus. Base sa contact tracing ng Balibago, 49th Street sa kanilang barangay ang apektado ng COVID-19 surge. Mayorya ng mga ito ay mga manggagawa, habang mayroon ding 1 taong gulang at senior citizen na may comorbidity. Ang ginagawa kasi natin ngayon ay yung sanga. Yun ang kinokontrol natin. Maski naputulin mo lahat ng sanga na yan, pag ang pinag-uugatan ng transmission ay nandyan pa rin at hindi napipigilan, ay walang kwenta yan. Putol ka lang ng putol ng sanga, tubo ng tubo, dami ng dami ang mga dahon yan. So ngayon dito sa Barangay Balibago particular, nakita namin ang source of transmission dito sa mga pinagtatrabahuan nila. Majority sa loob ng Clark. Ipinananawagan din ni Mamak sa pamunuan ng CDC na gawing makatotohanan ang bukas na komunikasyon o pagtatalaga ng hotlines. Dahil ang katotohanan umano na may communication gap ang mga empleyado at management ng ilang locators at CDC kung papaano ang disposisyon sa mga close contact na empleyado na pinauuwi ng bahay kahit alam ng kasama sila sa person under investigation. Actually, wala naman talagang communication pa ano? Kanya ako lang nababanggit ito kasi ako lahat, may telephone number sa akin yung lahat na may lahat ng halos 80% ng mga COVID namin dito, nakakausap ko. Isa lang halos ang sinasabi nila, ako po ay nagtatrabaho sa casino, ako po ay nagtatrabaho sa call center, ako po ay nagtatrabaho sa isang kumpanya sa loob ng Clark, na-expose po ako sa nag-positive. Pagkatapos namin ma-expose, pinauwi po kami sa bahay, dan sa bahay muna raw kami nagtrabaho. Hindi umano bababa sa higit 10,000 manggagawa sa Clark Freeport Zone ang mga transient residents sa Balibago. Ang pagtatalaga ng holding facility o isolation para sa mga manggagawa sa Clark ay makatutulong ng malaki sa COVID-19 response ng barangay level. Sagot naman ng Clark Development Corporation, August 18 pa nang maisama sa agenda ng Metro Clark Advisory Council na magtalaga ng holding facility para sa mga persons under investigation at maging ang mga may sintomas na manggagawa. Kasi namin at na-approve na ng mga mayors ng members ng Metro Clark Advisory Council 2 weeks ago. So nagkaroon kami ng emergency MCAC meeting last August 18. So sinasabi nila, wag daw pauwiin yung mga workers kapag sila ay may mga symptoms. Ang COVID-19 Response Unit ng CDC ang rektang may supervision sa mga holding facility, di umano ng mga kumpanyang may kakayahan na magtalaga nito.
Tinanong namin kung gaano kalaki ang bilang nito pero wala pa umano siyang available na data. Ang sigurado umano ayon kay Jimenez ay ang 60-bed capacity allotment ng CDC sa National Government Administrative Center sa New Clark City para sa mga maliliit na industriya na walang holding facility. Binukas na ulit yung NGAC, yung doon sa NCC sa New Clark City, yung NGAC natin, yung National Government Administrative Center, para as isolation facility ng mga merong COVID symptoms. So doon yung mga mild cases natin na hindi naman na kailangan madala sa hospital, doon muna natin sila. Binuksan ulit yun last September 1. Nilinaw din ni Jimenez na wala namang communication gap ang CDC sa mga local government unit. Ang nagiging problema umano nila ay ang mga manggagawa na hindi tapat na pagdedeklara ng health condition. Hindi naman siguro poor coordination kasi nakikipag-coordinate naman kami sa mga local government units nga, especially sa mga members ng MCAC. Nakikipag-coordinate kami fully sa mga LGUs natin. Hindi lang sa mga barangays natin dito. Sa mga local leaders natin, talaga nakikipag-coordinate kami. Minsan kasi, ang problema ng mga workers, alam na nila may symptoms sila, hindi nila sasabihin. Ang hotline ng health services ng CDC ay bukas para sa mga manggagawa na gustong i-report ang kanilang kalagayan sa kalusugan at gustong magpa-isolate. Ayon kay Jimenez, ang pagpapalakas dito ay bahagi ng kanilang kampanya na maging accessible ang serbisyo sa mga manggagawa. Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan po sa pagbabalik ng CLTV News. Senator Go at Senator Gordon nagkagirian sa investigasyon ng umano'y maanumalyang PhilHealth deal. At online sexual exploitation sa mga kabataan mas laganap daw ngayong pandemya. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita dito lang sa CLTV News.
Nagbabalik po ang CLTV News at para sa iba pang mga balita, sa muling pagbubukas ng investigasyon ng Senado sa umano'y maanomaliang PhilHealth deal noong karagsagan ng pandemya, hiniling ni Senator Bongo na mag-inhibit si Senator Dick Gordon. Si Gordon ang chairman at CEO ng Philippine Red Cross at chairman din ng Senate Blue Ribbon Committee. Mayroon umanong conflict of interest kung ang komiteng magsasagawa ng investigasyon ay mayroon ding multi-million peso agreement sa PhilHealth. Samantala, sa Pampanga, patuloy naman na inaayos ng PhilHealth ang mga na-delay na claims para sa mga ospital na humahawak ng COVID-19 at dialysis patients. Narito ang detalye ng balitang yan. Iginiit ni Senator Bongo na mag-inhibit sa investigasyon ng Senado si Senator Dick Gordon tungkol sa isyu ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth dahil daw sa conflict of interest. Ito'y kaugnay ng koneksyon ni Gordon sa Philippine Red Cross kung saan tumatayo siyang chairman at chief executive officer ng organization. Si Gordon din ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga sa umano'y mga katiwalian sa PhilHealth. Kinwestiyon ng dating aide ng Pangulo ang multi-million memorandum of agreement na ipinasok ng Philippine Red Cross o PRC sa PhilHealth noong magsimula ang COVID-19 pandemic noong 2020. Oktubre noong nakaraang taon ang sinabi ng PhilHealth auditors na highly irregular ang 100 million advance payment na kanilang ibinigay sa Philippine Red Cross para sa COVID-19 testing. Depensa naman ng Red Cross, ang kasalukuyang administrasyon ang lumapit sa kanila upang humingi ng tulong. Sa kabilang banda, kinwestiyon din ng mga mambabatas ng pag-transfer ng DOH ng 42 billion sa Department of Budget and Management Procurement Service para sa procurement ng pandemic response supplies. Kabilang na riyan ang umano'y overpriced items na binili sa Pharmally Pharmaceutical Corporation. Ang dating head ng DBMPS na si Christopher Lau ay may connection daw kay Go. Bagay na agad naman ay tinanggi ng dating AD Duterte. Natanong din kasi sa inquiry ang appointment ni Lau sa DBM. Hirit naman ni Go, desisyon umano ng Pangulo na mag-appoint ng sino man sa kanyang opisina at administrasyon. Samantala, Hunyo ngayong taon naman ang ipatawag ng Sangguniang Panlalawigan ng Pampanga ang ilang opisyal ng PhilHealth Central Luzon. Umabot sa 773 milyon ang binayaran nito sa mga ospital sa lalawigan na humahawak ng COVID-19 patients at dialysis patients. 60% lamang ito ng mga dapat bayaran mula March 20 hanggang April 7, 2021. Ayon sa pahayag ni PhilHealth Central Luzon Vice President Edgardo Faustino, mayroon naman umanong sapat na pera upang mabayaran ang kulang na halaga sa mga ospital. Naging problema lamang daw ang system downtime at 50% ng kanilang empleyado ay naka-work from home setup. Pinapabukunahan naman ng Pampanga government ang 135 sa 260 personnel ng PhilHealth Central Luzon upang makabalik sa trabaho at mapabilis ang assessment of claims ng mga ospital. Kasama si Rainiel Pawid, ako si JM De Jesus, CLTV News. Sa iba pang mga balita, nagsanib puwersa ang Oblate Youth Philippines at ang Cyber Guardians PH upang magsagawa ng Safe Cyberspace Awareness Campaign para sa mga kabataan. Mas maraming oras daw kasi ang ginugugol ng mga kabataan sa online world ngayong panahon ng pandemya. At isa ito sa mga dahilan kung bakit nagiging mas vulnerable sila sa mga online sexual exploitations. Si Rainiel Pawid ang may detalye ng balitang yan. Nagkaisa ang community organization na Cyber Guardians PH at Oblate Youth Philippines upang bigyang prioridad ang mga proyektong puprotekta sa mga kabataan na inaabuso o posibleng abusuhin sa cyber world. Sa virtual MOA signing nitong August 25, naging highlight ang paglulunsad ng isang online movement
kung saan ang mga kabataan ang makatutuwang ng mga netizen para puksain ang iba't ibang uri ng cyber threats. We actually launched and jump-started our Cyber Youth Warriors program. Almost half of the 89 million Filipinos who are in social media are Gen Zs. So that is precisely the reason why we are concentrating on empowering the youth. What better way to protect them but to educate them on how to protect themselves, no? Binigyang punto naman ni Father Jerry De Los Reyes ng Oblates of Mary Immaculate na mas dapat tutukan ng cyber threats ngayong pandemic dahil higit na maraming oras ang ginugugol ng karamihan sa online world dahil sa limitadong galaw ng tao. Dagdag pa ni Father Jerry, bukod sa online sexual abuse, magandang matulungan din ang mga kabataan na ihiwalay ang kanilang sarili sa virtual world na mistulang sentro na ng kanilang buhay. And the effects of this virtual world stay for a long time sa consciousness natin o subconscious natin na hindi na natin maiaalis. Sometimes, it has become the reality para sa mga taong nakapasok at ayaw nang lumabas ditong sa cyber world na ito. Life has become more complicated because of this. Ang ilang magulang ikinatuwa ang hakbang ng Cyber Guardians PH at Oblate Youth Philippines. Mas mainam daw na may mga online warriors na makapagpapaliwanag sa kabataan ng konsepto ng safe cyberspace usage. Yung paggabi, nagpupuyat paggabi, paggamit ng gadget. Sinasabi ko nga yung anak mo, bantayan mo. O hindi laging yung yung cellphone na lang lagi ang inaatukan niya. Batay sa mga pag-aaral, halos kalahating porsyento umano ng cyber population ng Pilipinas ay mga kabataan. Samantala, base sa DOJ Office of the Cybercrime Report noong March 1 to May 24, 2020, umabot na sa mahigit 200,000 ang naitalang online sexual abuses sa Pilipinas. Ito rin ang panahong nagsimula ang pandemya. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Angeles City Mayor Carmelo Lasatin Jr. na ospital matapos magpositibo sa COVID-19. Nagbabalik po ang CLTV News. Nagpapagaling ngayon sa Sacred Heart Medical Center sa lungsod ng Angeles si Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. matapos magpositibo sa COVID-19. Ayon sa kanyang Chief Advisor na si IC Calaguas, walang dapat ipag-alala sa kondisyon ng alkalde dahil fully vaccinated na ito noon pang buwan ng Hunyo. Narito ang detalye ng balitang iyan. Bukas sa mga mamamayan ng Angeles City ang iba't ibang aktibidad ng lokal na pamahalaan na makikita sa kanilang City Information Office Facebook page.
Kabilang dito ang pagsasagawa ng ronda bakuna at maging ang ceremonial lighting ng parol noong August 31 na dinaluhan pa ni Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. Kaya ganun na lamang ang gulat ng marami matapos lumabas ang balitang nagpositibo sa COVID-19 si Lasatin nitong September 1, 2021. Primero ng Setyembre ng tanghali nagawa pang sumagot ni Mayor Lasatin sa telepono sa tanong ng CLTV News kaugnay ng mga kaganapan ngayong darating na Pasko. Pero dinig sa kanyang tinig ang pagkapaos at paminsan-minsan ay pag-ubo. Depende po yan kung ang ating mga kabataan may vaccination na o wala pa. Unang nagpositibo sa rapid antigen test si Mayor Lasatin kahapon, September 1, ayon sa kanyang chief advisor na si IC Calaguas. Meron kasi kaming tinatawag na regular antigen testing every week. So, bago pumasok ng City Hall, mag-antigen siya. So, lumitaw, positive na siya dun sa antigen test nung kahapon. Bagamat symptomatic si Mayor Lasatin, mabuti naman umano ngayon ang kondisyon nito na inpatient sa Sacred Heart Medical Center. Base sa medical bulletin na inilabas ni Dr. Froilan Canlas, chief ng City Health Office, wala umanong nakikitang matinding komplikasyon na hinaharap ang alkalde sa kanyang sitwasyon ngayon sa kalusugan. Sa ngayon, kanina kausap namin si Dr. Froilan Canlas, yung kanyang attending physician. Maayos naman yung kanyang x-ray, maayos lahat ng test niya. Although meron siyang mild symptoms, nothing to worry. Tinatayang nasa 8 ang close contact ni Mayor Lasatin, kabilang na dito ang driver, personal assistant o PA at ilang City Hall staff. Sinabi ni Calaguas na ang mga taong nakasama sa ronda bakuna ni Mayor ay hindi naman umano maituturing na close contact dahil panandalian lamang anya ang kanyang ginawang inspeksyon. Ronda bakuna kasi, kung titignan nyo, pag pumupunta si Mayor doon, naka-face shield, naka-face mask, ang setting niya is outside, hindi siya confined. So, lumilitaw dun sa mga activities na yon, wala siyang close contact. Fully vaccinated si Mayor Lasatin nito pa umanong nakalipas na buwan ng Hunyo. At sa gumagandang kondisyon nito ay hindi naman anya nag-leave ang alkalde, bagkus kinakaya pa nitong tumanggap ng mga 4 signature na dokumento sa kanyang kwarto sa ospital. Actually, Pao, hindi siya nag-leave kasi going weekend na rin naman, tapos nakakapirma naman siya, lahat ng mga papeles dinadala sa kanya, tapos dinidisinfect na lang afterwards. Although yung mga kanyang mga official functions na kailangan yung kanyang physical presence, pinapadala na lang si Vice Mayor Vega. Suspetsa naman ni Calaguas na maaaring natsyempuhan ng alkalde sa mga infected na kabalen na kanyang pinupuntahan sa kada komunidad na vaccination rollout ng City Health Office. As of September 1, kasama si Mayor Pogi Lasatin sa 100 new cases sa lungsod. 1,547 ang active cases sa Angeles City sa kasalukuyan. Paolo G. Santos, CLTV News. Narito naman ang ibang mga balita mula sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon, hatid ni JM De Jesus sa CL News Express. Hinimok ng National Police Commission o NAPOLCOM ang publiko na sumunod at makiisa sa crime control and prevention kasabay ng paglala ng COVID-19 situation sa bansa. Ayon sa NAPOLCOM, kahit na may mahigpit na community quarantine na umiiral ay tumaas ang kaso ng rape, theft, physical injuries, carnapping at iba pang mga violations kaugnay ng disobedience to person in authority. Naging epekto din umano ng lockdown ang pagdami ng mga naaabuso mga bata at kababaihan sa kanilang sariling tahanan. Kasabay ng National Crime Prevention Week, inilunsad ng NAPOLCOM ang programang Komunidad at Pamahalaan Magtulungan, Krimen, Korupsyon at Pandemya Labanan upang mas mapaigting ang pagsugpo sa krimen ngayong panahon ng pandemya. Samantala, nasa 12 dumagat sa Sitio Karahumi ang nagbenepisyo sa basic sewing training ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Parte umano ito ng Abot Lahat Program at Poverty Reduction, Livelihood and Employment Cluster of the Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict ng nasabing ahensya. Natutong magtahi ng face mask, punda ng unan, bed sheets at kurtina na maaari din nilang ibenta at pagkakitaan ng mga katubong dumagat. Matapos ang pananahi, tinuruan din silang gumawa ng dishwashing liquid na maaari nilang gamitin sa araw-araw na pamumuhay. Sa iba pang balita, inimbitahan ng Office of Civil Defense ang Barangay Disaster Risk Reduction and Management Committee sa Central Luzon.
upang makilahok sa mobile video making contest patungkol sa earthquake preparedness sa gitna ng pandemya. Maaaring magsumiti ang bawat BDRRMC ng tig-isang video na may habang 2 hanggang 3 minuto gamit lamang ang cellphone. Ang mga mananalo ay tatanggap ng mga cash prizes. 5,000 para sa first place, 4,000 para sa second place, 3,000 naman para sa third place, at sa netizens favorite ay 2,000 at consolation prizes na tig-1,000. Mag-email lang sa r3.rdrrmc.ocd@gmail.com para isumite ang video. September 7, alas 12 ng tanghali ang deadline ng entries. JM De Jesus, CLTV News. Isang nakakaantig na kwento ng estudyanteng nakatulog sa klase ang naging inspirasyon ng pagsisimula ng isang grupong tinatawag na Project 20. Layo nitong magbigay tulong sa mga mag-aaral na kapuspalad at lalo pang nahihirapan ngayong panahon ng pandemya. Ang champion sa local pride na kwento, ihahatid sa atin ni Jennifer Salenga. Dahil sa COVID-19 pandemic, hindi may kakaila na marami sa mga magulang ang nawalan din ng trabaho o pagkakakitaan. Ang resulta nito, kawalan ng katiyakan para sa kanilang mga anak na may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Bagamat libreng edukasyon sa mga pampublikong paaralan, problema naman ng mga magulang ang mga pangangailangan tulad ng lapis, papel at iba pa. Upang makatulong sa mga mag-aaral na kapos sa buhay, inilunsad ng grupong Project 20 ang Lapis at Crayola Project. Ang Project 20 ay isang non-government organization na ang layunin ay i-empower ang kapwa na tumulong lalo na sa mga kabataan. Lapis at Crayola project, originally lapis at papel, pero nung nakipag-coordinate po kami with the school principals and teachers, nakita namin yung problem, yung kailangan namin solusyonan. Nakita namin mas kailangan po yung Crayola. Ngayon, lapis at Crayola is to aim na makapagbigay ng kulay sa mga bata. Taong 2016, sinimulan ng public school teacher na si Kenneth Villanueva ang Project 20 nang minsang makatulong ang kanyang estudyante sa kanyang klase. Pero ang bata may malalim na dahilan sa kanyang ginawa na siya ring nagsilbing eye-opener para kay Villanueva na tumulong. May isang araw na nagtuturo po ako, tapos yung isang estudyante ko ay natutulog sa klase. Tinanong ko yung bata, bakit siya natutulog sa klase ko? Ayan, tapos nalaman ko po doon na yung bata pa lang ito ay hindi pa pala siya kumain ng dinner at saka ng breakfast and lunch doon sa mismong araw po na yon. So doon namin naisip na, bakit kaya hindi tayo magtulong-tulong, tayong mga magkakaibigang high school classmates? Magbigay tayo ng 20 pesos monthly. Tapos kapag nabuo kasi yon, makapapakain na natin yung isang estudyante ko na to. So, noong 2016 po nangyari yon, yung isang estudyante ko po na to na natutulog dati sa klase, hindi na po siya natulog sa klase kasi nabusog na po siya. Ang sinimulang proyekto ng grupo ng mga magkakaibigan noong high school na Meal for Hope, umabot na rin sa pagbibigay ng tulong pati sa mga iba pang pangangailangan ng mga mag-aaral na kapos sa buhay. Sa ngayon, libo-libong mga mag-aaral na ang nakinabang sa bayanihang kanilang sinimulan. Sa halagang 20 pesos, nabibigyan ng oportunidad at pagkakataon ng mga bata na may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Ano man ang katayuan sa buhay, maaari raw tumulong tulad ng kanilang mga volunteers sa ngayon na kinabibilangan ng mga jeepney driver, riders, factory workers at yung iba, mga estudyante rin mismo na nais tumulong sa kanilang mga kapwa estudyante. Sila po yung nagkakalak po ng mga donations nila. Actually, sabi nga po ng mga drivers, gusto din nilang magpalibre ng mga sakay sa mga students. Mga riders, mga factory workers, ayan, mga students po mismo, sila po yung mga tinatap po namin para ma-empower po sila, para maramdaman po nila na kung ano man yung kalagayan nila sa buhay, kung minsan sila mismo nakakaramdam po sila ng pagiging silat sa buhay, makakatulong din po sila. Yun po yung impact po niya pagdating po dun sa mga na-empower po namin ng mga volunteers. Dito po sa Project 20, naniniwala po kami na kahit na 20 pesos lang siya, or kahit na 20 pesos siya, ay malaki pa po yung maaabot niya basta pinagsama-sama po sila. At ngayong pandemya, kasabay na rin ang pagbubukas ng klase sa mga pampublikong paaralan. Nananawagan ng grupo ng tulong upang mas maraming mga bata pa ang maabutan ng lapis at Crayola. Kami po ay kumakatok sa inyong mga puso. Magtulungan po tayo para mas marami po tayong maabot ng mga kabataan. Naniniwala po tayo na that the solutions to every problem ay nasa atin po mismo. So,
Kung meron pong problema sa ating community, tayo din po yung magtutulungan para masolusyonan po natin yung problema na to. Yung mga gustong tumulong po sa amin, you can message us po sa FB page ng Project 20. Kasi naniniwala pa rin po kami sa bayanihan, wala pong maiiwan. Jennifer Salenga, CLTV News. Kabalen, Karehiyon, bumuhos po ang malakas na ulan ngayon. Magiging ganin kaya bukas. Alamin ho natin ang sitwasyon mula kay Ginoong Manny Esguera ng Pag-asa Clark. Magandang gabi. Intertropical Convergence Zone pa rin ang nakakaapekto halos sa buong bansa. Kaya naman po ang taga-Western Visayas, taga-Zamboanga Peninsula, taga-Palawan, including Occidental Mindoro, at kasama na rin po ang Tawi-Tawi at Sulu, ay magkakaroon po ng maulat at papawiri na may inaasahan po ng mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot po ito ng ITZZ. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po ang Pampanga, ay bahagya hanggang sa komisyon ay magiging maulap at inaasahan lamang po ang mga isolated cases ng thunderstorm na dulot po nito ng ITZZ at localized thunderstorm. Pinag-iingat po ang lahat dahil posible po ang mga flash floods at ang landslide. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News ngayong araw. Para sa karagdagang detalye, maaari nyo pong i-follow ang aming mga social media pages, Facebook po at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Para naman sa Twitter at CLTV36 at yung aming Instagram account at CLTV36 Official. Kung nais nyo pong balikan ang mga paborito nyong programa sa CLTV, pwede nyong bisitahin ang aming YouTube account at CLTV36 Official at maging ang aming website www.cltv36.tv. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon, ito ang CLTV News. Mag-ingat ho tayo lagi, Karehiyon. Magandang gabi po. Narito na ang mga malalaking balita.